ayun, actually, it's my first time to buy ng ganito. Alam ko, masyadong huli na. Kasi sumikat ang Ringlight nung ECQ ba yun? Hello everyone! Welcome back to my channel. This is AJ, and before we start, don't forget to hit the subscribe button and notification bell. So ayun guys, our video for today is all about unboxing an affordable ring light na nabili ng 11/11 from Shopee. So yun na nga, I'm so excited with this, and let's go ahead and start. So, ito po siya guys. As you can see, naka-bubble wrap pa siya. And ito, aside from the ring light, nandito na yung tripod niya. Which is, nagustuhan ko kasi mostly na nagtitinda sa Shopee or sa Lazada, they don't include the tripod. And it's so expensive. It's so expensive. It's so expensive. So, ngayon, check natin. So, ayun. Actually, it's my first time to buy ng ganito. Alam ko, masyadong huli na. Kasi sumikat ang Ringlight nung ECQ ba yun? So, ito yung tripod muna yung nauna. Tignan niyo yung box na. Ganyan siya. Actually, na-review ko na to. Na-rate ko na siya ng 5 stars. Pero di ko pa nakikita kung ano yung nasa loob. Anyway, I'm gonna edit naman my rate pagka medyo may defect. I hope wala. So, wait lang. By the way, yung tripod pala na to, ito yung 2.1 meters or yung 6 to 7 feet. Lagay muna natin dito. So, ito na yung main product. I-observe, hindi masyadong perfect yung box niya. Pero, syempre, I don't expect naman na perfect siya kasi natatravel pa siya. I mean, nasi-ship siya. So, nakahawakan siya ng... Okay. So, ito siya guys. Pagka-open, there is a styrofoam. So, open na natin. And meron pang bubble wrap inside. Okay, let's see guys. Oh my God! Malaki siya. Actually, yung size pala nito is 14 inches or 36 centimeter. So, it's so big talaga, no? So, totoo na to guys. Hindi na to DIY, hindi na to improvise. Ito na, totoo na, oh. Diba? Ang laki pala. So, it comes with a remote. And, hindi ko alam kung anong tawag dito. Anyway, I'm gonna discover later. Tapos ito, siguro may manual siya. Or, wala siyang manual, guys. Anyway, pwede naman natin itanong si YouTube later. And ito yung adapter niya. Hindi naman siya nagmumukhang like generic ring light. Wow, cute talaga. Ito. So, ang nagustuhan ko talaga is flat type talaga siya.
Kasi yun yung tinanong ko talaga sa seller. Kasi yung iba sinasabi flat type, hindi naman. So ngayon, i-assemble na natin siya. Ano ba ito? So ito guys, pag hinihila nyo siya, dapat careful kayo. Kasi baka maputol. But it looks sturdy naman. So ito guys, adjust nyo muna to first. And then pag lumuwang na siya, just pull it up. Okay, ganyan. Press na lang. Okay. So I guess ito na yung end niya, yung limit niya. So papahigpitan na natin siya. So next to adjust yung mga ganito niya. So pwede pa siyang itaas. So yun. Tapos na yung pag-assemble ng tripod. I guess mas better yung kanina. Okay, yan. So next is yung ring light. So ito guys, kung nakikita nyo yung black, tatanggalin pala yan. And then, ito. Ilalagay nyo to. May butas siya sa gitna. So, ganon. Lalagay nyo lang. So, pag nailagay na siya guys, ganito. Tapos ito yung adjuster para sa, ano ba yun? Sa circle para mag-rotate siya sa direction na gusto nyo. So, ganun lang. Nagro-rotate siya. Tapos, papahigpitan nyo lang. And, make sure na itago nyo yung itim na cover na kanina. So, ito guys, pag hawak nyo na yung ring light, nakikita nyo yung bilog doon. Dito nyo ilalagay yung ganito. Yung phone holder. So, ganito siya. Ay, wait. Lalagay nyo siyang gano'n and then i-adjust nyo ulit. So ito guys, make sure na ilalagay nyo siya ng husto. Ganon. Pero dapat na meron to. So ulitin natin. And pahigpitan. Okay. So yan na siya. Tapos, pwede siyang pag ganon. So yan guys, pwede siyang ma-bend ng ganito or kahit saang direction. So yun guys, pinaiklian ko muna para may pakita kung paano ilagay yung ring light. So dito, may kikita ko yung butas. Yan po. Diyan nyo siya ilalagay. Dito. So, alalayan nyo lang. So, make sure na mahigpit. Baka malaglag. So, ganito yung nakakatakot sa bulb type. Anyway, hindi ko naman nakita yun in person. Pero nafe-feel ko nakakatakot siya. Kasi baka malaglag, mabasag. So, yan. So, ito guys, kung gusto nyo i-adjust, kung saan direction nyo iilawan yung gusto nyo ilawan, ito lang. And then, pwede siyang ganyan, ganon. So, ito guys, yung remote niya, ang cute. Kaso, batteries are not included. So, good thing may baterya kami. And ito try natin. So, yung baterya po ganito, yung maliliit lang. AAA. So, ayun, nalagay ko na yung baterya niya. Yan. So, next is, isasaksak na natin siya. So, ito. Iko-connect na lang. Yung ito. Okay, and then, so, ayun guys, nakasaksak na siya. So, ito na lang, yung remote. Ang liwanag pala.
So, yan. And, patayin muna natin. Dito sa remote niya, may 20%, 50 to 100. So, discover muna natin kung paano yung warm, light, white, ganon. So, ito guys. Ito, kung gusto nyong masyadong maliwanag, pag-increase ng liwanag niya at pag-decrease, pag-dilim. So, pwede nyo rin kung gusto nyo automatic ito. Tapos, kung ayaw nyo yung nag-a-adjust pa nito, pwedeng diretso 100. So, let's see. So, yan. Hindi siya gaanong maliwanag sa part na to. So, kung gusto kong paliwanagin pa, okay, ganon. At pag gusto ko naman hindi siya maliwanag or madilim, dim, ganon. Okay. Okay, so yun. So, yung next function naman, guys, is yung from white to warm. So, let's see. Yan. So, dito lang. So, nagiging white na siya dyan in person. And then, on the other side, nagiging warm, masyadong dilaw. And guys, ito pa yung ibang function niya. Dito lang yung yellow, white, tapos sa gitna yung combination niya. Check natin. Masyado siyang madilaw. And pag gusto mo naman masyadong puti. Yan. Okay. And combination. Okay. So yun guys, na-try na natin lahat ng function ng remote. So, promise, napakaliwanag niya po. Super. Kasi sabi sa akin ng seller, yung ibang buyer daw parang nagre-reklamo, di daw masyadong mailaw, ganon. Pero pag gagamitin mo lang naman siya for pictorial, for online selling, kung ano pa, maganda siya. Highly recommended yung brand niya. Ito po yung box niya pala. Color orange po siya. Kasi meron din yung isa, yung color blue-green. Maganda rin ata yun. Same lang sila. So, ito siya guys. Diba? Cute. So, yan siya guys. Nasa harap ko siya ngayon. And ayan, kita lahat. Okay, try natin yung white. Maganda yung white. Okay. So, ito pala yung 20% sa white. 50%. 100%. Sa yellow naman, yun yung 100%, 50, and 20. Okay lang naman siya. Maganda rin. So, yun. So, ayun po. Medyo nakakapagod siya i-assemble. Pero worth it naman kasi overall, maganda yung product. And hindi ako nagsisisi na nagbigay or nag-rate ng 5 stars. So, yun. I guess magugustuhan din to ng ibang customers. Actually, ako yung pinaka-first na nag-rate. So, at first, very hesitant ako kasi wala siya masyadong reviews or like ratings from other customers or buyers. So, pag ganun, medyo nagda-doubt tayo, diba? So, good thing, maganda yung product. And, naisip ko nga, ba't ganun? Baka mamaya wala palang laman, ganun. Kasi marami nang encounter na ganun sa online shop. So, yun. Maganda po siya. And, try nyo na din bumili. So, hanapin nyo lang yung ganitong box. Okay, so, I'm gonna advise na magandang bilhin nyo siya during mga 12-12, 11-11, 1-1, ganon, 2-2. Ano bang tawag sa mga yon? Maganda rin flash deal. Baka mura siya. Depende kasi yun sa seller. So, yon. Parang swertehan na lang talaga pag magsisale. At isa pa, napakalaki niya, di ba? And yung mga price ng ganito, nagre-range siya 1,000 plus. Pero sa akin kasi, na-consume ko yung coins ko, Shopee coins, and
advantage, nabili ko siya during 11/11. So, yun. Medyo mababa yung price niya. Bye! So, that's it for now. Okay? So, I'm gonna see you on my next video. I hope so. So, yun. Bye!